Oo naman, natastad aga tao lang naman din ako. Hindi naman ako perfectong tao na kaya ko magpakabait everyday. Sa totoo lang. Nahanatas din yung pagka... Yung, you know, when you're so pressured and you're so tired on doing a job, sometimes it's not easy to be like always happy. And I'm very thankful to my family, to my co-stars, kasi... Hello, nagro-roll pa kami, pinatakbo lang yan. Oo, oh, kuya, nagro-roll ka, kuya. Ano pang iro-roll mo, kuya? Ano pang tatakbo yun? Naputol yung drama ko na dahil sa'yo eh. So, talaga, babalik ko yung buho ko. Pero sa totoo lang, ngayon lang ako nakita ng mga kadenang ginto na as real as me right now. And I just wanted to show it to everyone sa mga press na this is who I am. This is Beauty Gonzalez. Pagdating sa set, mukha akong tanga, sungit-sungit. Kasi sa totoo lang, hirap na hirap ako sa Tagalog ko. Kaya dapat concentrate ako kasi syempre pag sampala na, uulitin mo yung sampal eh. Masakit din eh, di ba? So kailangan... tuwid-tuwid yung Tagalog mo. So, sobrang seryoso ako. At more than anything else, I'm thankful for the staff. Kasi... hindi ka masyado na nga mausap sa set? Hindi po. Sa totoo lang. Alam ng lahat ko. At hindi ko naman itatago. Nilalayo ko yung sarili ko sa lahat. Kaya nga, wish ko pagkatapos ng show na to na sana makapag-banding din ako kasama sila. Kahit na... kaya nga sinasabi ko na this is not the ending, but it's only a beginning of a beautiful friendship. Nice. This is not the ending for everyone. It's a beginning for a new career for Neil. I'm so proud of my brother kasi he has an upcoming show. Six Colas. Magkasama kami sa isang indie film na abangan nyo with Brillante. Wow, Brillante. And then, to Sir Joko, I'm sure I'm gonna see you somewhere. You'll be bad again. And you know, everyone else, kay Miss Alec, syempre, pangalawang show na natin to from MMK, who would have thought na magkakasama tayo ngayon. And you're a great actress. Ang galing ni Miss Alec Bubek. Actually, hindi magiging buo itong kadenang ito kung hindi magagaling yung mga kasama ko. Kahit si Kim, who would expect 56 million pesos kinita yung pelikula niya. 186, I'm sorry. Hindi na kasi ako nag-ano tingin ng Instagram eh, pasensya na. Pero ang dami niyang pera, di ba? Dapat mag-inig siya ngayon. I love the woman pa siya. Ah, kala ko Kim Chu. But anyways, pagkasalamat ako talaga kasi may mga panahon talaga na, lalo na kay Miss Carl, I'm your difficult child. Thank you for loving me for a while. Bakit na yun ang nasabi mong description sa sarili? Eh kasi, sa totoo lang, hindi kasi ako plastic eh. Okay. Prank ka ako eh. When I feel the moment na I need to say it out loud, I say it out loud. Mm-hmm. And alam ng mga staff yun. Kaya minsan sasabi ko, eh pasensya na ha. Huwag niyo lang kasi ako patulogin ng gabi. Kasi pag natulog na ako ng gabi, tas gigisingin niyo ako, magiging monster na talaga ako. Kasi alam mo naman, hanggang alas dos pa tayo. So, talagang, I'm just being honest to myself. Just take it or whatever. Take me who I am. But, siguro naman love niyo naman ako kahit ganito. Oh, of course. I love you. I love you. I love you, Mom. Yeah, thank you. Thank you, Blythe. Kasi, you know, when I started the show, I was anorexic. I was 100 pounds. I'm the healthiest I've been now in my life. How many pounds are you now? Huwag na. Pero sa totoo lang, this is the best who I am right now. And thank you. And to be working with Mr. Ronnie Lazaro and Ms. Susan Africa beneath their wings, seeing how good they are, and with Mr. Arnold Reyes, who has won a lot of awards, it's a blessing. It's a blessing to be alive right now and to be healthy. I'm happy to be here and healthy. We're also happy that you're here. Thank you. Beauty, ano naman, hindi mo pa na-mention your relationship with ano?